Hello mga boss, ang gagawin natin ngayon ay isang water heater. Ayan, kung titingnan nyo, bali ang brand nito ay Panasonic. At ang model naman nito, ayan. Ayan mga boss, DH-3PL1. So, yan yung kanyang model. Ngayon mga boss, bali ang issue naman itong water heater, bali ang problema nito ay no power. So, yun bali ang problema nitong water heater. So, yan yung ayusin natin ngayon. Pero bago yan, sa mga bago pa lang dito sa ating channel, huwag sana kalimutan mag-subscribe at pakipindot na rin yung notification bell para sa susunod na upload natin, manotify kayo. Ayan mo boss, so ang gagawin na muna natin ngayon, bali lalagyan ko na muna ng plug itong cable nitong water heater. Ayan. So, wala kasi siyang plug. So, lagyan ko na muna ng plug para kahit papano matesting na muna natin itong water heater bago natin buksan. So, lagyan ko lang. So, kung titignan nyo mga boss, ayan, bale, nalagyan ko na ng power cord itong water heater. Ngayon, itutry na muna natin to para kahit papano makita nyo rin yung problema nitong water heater. Ngayon mga boss, bale, sasaksak ko na itong power cord. So, pasinin nyo itong water heater kung ilaw ba yung kanyang indicator. Bale, nakasaksak na itong water heater. So, switch on na lang natin. Ayan. So, papasinin natin. Ayan mga boss, so hindi umilaw itong indicator nitong water heater. Kahit na nakaswitch on na itong water heater. So, yan bale ang problema nitong water heater. Bale, naka-on na yan mga boss itong kanyang main switch. Ayan, kahit anong on natin dito sa mga switch nitong water heater, so hindi pa rin umilaw itong kanyang indicator. So, yan bale ang problema nitong water heater mga boss. Ayan o. So, hindi umilaw yung kanyang indicator. Kahit na nakaswitch na itong kanyang main switch. Ngayon, bubuksan na natin ito mga boss. Para makita na natin kung ano posible yung problema nitong water heater. So, buksan ko lang. So, ayan, kung titignan nyo, bale, nabuksan ko na itong water heater. So, kung titignan nyo, ayan yung kanyang loob. Bale, ito yung kanyang main switch. Ayan, so, breaker type yan. So, chichak din natin yan. May posibilidad na may problema din yan, mga boss, kapag isang water heater ayaw mag-power. Bale, ito pala yung kanyang heater. Ayan, yung kulay itim na yan. Tapos, ito yung kanyang board. Tapos, ito naman yung kanyang red switch or magnetic switch. So, unang chichak natin dito mga boss, itong kanyang breaker or main switch. Ayan. So, i-chichak na muna natin yan. Bale, gagamit tayong tester dito. Bale, ang gagamitin natin na tester ay itong analog tester. So, madali lang naman mag-test ng mga breaker mga boss. Continuity lang. So, chichak lang natin yung line 1 at line 2 dito sa breaker. So, i-test ko lang mga boss. So, continuity lang yung pag-test dito. Madali lang to. Sa mga baguhan dyan, alam na to. So, ang titignan nyo, ayan. Okay naman tong breaker. Off natin. So, napansin nyo, hindi pumalo yung ating tester. Switch on. Ayun, pumalo sa kabila. Ayun. So, nakita natin mga boss, line 1 and line 2 nitong kanyang breaker or switch. So, meron naman tayo nakuhang continuity. So, meaning, okay yung kanyang breaker. Ngayon mga boss, ititest naman natin itong kanyang switch. Titignan natin, meron switch yan. Ayan. So, ang ginamit na switch dito ay micro switch. So, ganun din mga boss, continuity lang yung pag-test dito. Ngayon mga boss, check naman natin itong kanyang micro switch. So, bale, naka-on itong kanyang micro switch. Ayan, meron tayong nakuhang continuity. So, try natin na i-off. Dapat, wala. Ayun, wala. Ngayon, on ulit natin. Dapat, meron yan. Ayun. So, meaning mga boss, okay itong kanyang micro switch. So, okay itong kanyang breaker at itong kanyang main switch. Ngayon, sunod na i-check natin. So, ayan mga boss. Bale, nakita na natin yung posibleng problema nitong water heater na to. So, nakita natin yung naging cause kung bakit nasira itong water heater.
So, wait lang mo, boss. Tanggalin ko lang tong kanyang control dito sa kanyang heater. So, ito yung daylan mo, boss. Bakit nasira tong water heater? So, ang titignan natin dito sa board, ayan. Kung papasin ninyo mo, boss, meron tong butiki. Ayan, oh. So, ito yung rason kung bakit nasira tong water heater. Ngayon, mo boss, bali ang gagawin natin. So, tatanggalin ko na muna yung butiki na yan, mo boss. After natin matanggal yan, saka ulit tayo mag-test ng mga parts. So, tanggalin ko lang. So, ayan mga boss, kung titignan nyo, bale natanggal ko na yung butiki dito sa water heater. Bale, ayan siya mga boss. So, ang malas naman itong butiki na to mga boss. Mali yung pinasukan niya, high voltage pa yung pinasukan niya. So, ayan, patay siya mga boss. Ngayon, after natin matanggal yung butiki, so nakita ko na rin yung posibleng problema mo boss or sira na pyesa dito sa water heater na to. After natin kasi matanggal yung butiki mo boss, bale nag-test na ako ng parts, so nakita kong may problema dito, papakita ko sa inyo. So ayan mo boss, bale nakita kong problema dito sa water heater na to kung bakit ayaw mag-power itong kanyang thermostat. So titignan nyo, ayan mo boss. So, open na tong kanyang thermostat dito sa kanyang mismong heater. So, yung thermostat na yan, mga boss, bale, connected yan dito sa kanyang main switch. Kung talaga sira yung thermostat na yan, hindi talaga magpa-power on itong water heater. So, ayan, kahit anong test natin dito sa thermostat na yan, wala tayong nakuhang continuity. So, meron talagang problema tong kanyang thermostat. Ngayon, bale, tatanggalin ko lang yan para mapalitan, mga boss. So, kung titignan nyo, ayan, bale, natanggal ko na itong thermostat dito sa kanyang heater. Ayan, so, bale, dyan nakalagay yan. Ngayon, mga boss, i-double check lang natin para mas makita nyo na talagang may problema itong kanyang thermostat. So, kung titignan nyo, ayan, wala tayong makuwang continuity dito sa thermostat na yan. Dapat, meron tayong makuwang continuity dyan, mga boss. So, madali lang yung pag-test dyan para lang tayo nagtetest ng fuse. Titignan nyo, ayan, wala tayong makuhang continuity. So, ito yung may problema mo, boss, dito sa water heater kung bakit ayaw mag-power. Ngayon, hanap lang ako ng pwedeng pamalit natin dito, mo boss. So, hanap lang ako. So, kung titignan nyo, mo boss, ayan, bale, meron na akong nahanap na thermostat. Bale, ito yung may problema, ito naman yung good. Ngayon, pagkita ko lang yung good na thermostat sa inyo mga boss, bale na-set yung aking tester sa times 10, pwedeng times 1, times 10 at 1K. Continuity lang naman kasi yung kinukuha natin dito mga boss. So, pansinin nyo itong aking tester. So, napansin nyo, meron tayong nakuwang palo dito sa ating tester. Ngayon, dito sa may problema ng thermostat na tinanggal natin, ayan, wala tayong makuwang palo dito sa ating tester. So, meaning, may problema talaga itong thermostat. Pero dito mo, boss, ayan, pansin ninyo, meron tayong makuwang continuity. So, nakita nyo yung pinagkaiba ng good at defect mo, boss, na thermostat. Ngayon mo, boss, bale, ipipix ko lang itong thermostat na good na tinas natin na kanina. So, i-forward ko na itong video. Madali lang naman kasi ilagay yan. Alam nyo naman din ilagay yan, mo, boss. So, i-forward ko na itong video para madali na itong ating video. So, ilagay ko lang. So, ayan mga boss, kung titignan nyo, bale, na-tornilyo na natin yung thermostat dito sa heater. Ngayon, yung mga wire na yan na kulay red at orange, so kahit na magkabaliktad yung pag-tap natin dito sa thermostat, walang problema. So, tandaan nyo yan kayong mga beginners or baguan. Ngayon mga boss, bale, itatap na natin yan dito sa thermostat. So, itap ko lang. Ayan mga boss, bale, tapos ko nang maitap itong mga wire nitong thermostat. So, yung kulay orange na wire mo, boss. Ayan, bale, naputol kasi yung kanyang socket. Bale, sinolder na lang natin sa mismong thermostat. Ngayon, try na natin to mo, boss. Ngayon mo, boss, bale, ito try na natin tong water heater. So, meron niyang indicator dyan mo, boss. Makikita natin kung iilaw mo, boss. Tapos, dito yung kanyang main switch. So, pag power on natin dyan, iilaw tong kanyang indicator. So, try natin mo, boss. Power off ko lang muna yung mga switch. Ayan. Bale, naka-off tong kanyang main switch. So, saksak ko lang. So, pasinin natin yung kanyang indicator kung ilaw na ba mga boss. Ayan, kung papasinin nyo, bale, hindi pa nakailaw tong indicator ngayon. Power on.
So, napansin niyo mo, boss, ayan, umilaw na yung kanyang indicator, hindi katulad kanina, nung hindi pa tayo nagpalit ng thermostat. So, bale, nagpa-power na ngayon tong water heater, kung papansin niyo, ayan. So, ito palang switch na to mo, boss, yan yung switch para sa kanyang heater, control. Ito naman sa ibaba, ito naman yung kanyang main switch nitong water heater. So, okay na to mo, boss. Bale, yun lang yung naging problema, yung kanyang thermostat, kung bakit ayaw mag-power on nitong water heater. So, itong kanyang heater, hindi na natin matest yan kasi wala yung hose nitong water heater para sana matesting natin kung init ba tong water heater na to. Pero panigurado, init yan mo, boss, kasi natest ko na tong kanyang magnetic switch kanina. Okay naman tong kanyang magnetic switch at itong kanyang heater. So, panigurado mo, boss, mag-init naman to. So, ayan mo, boss, bale, okay na to. Bale, ito yung naging problema. Ayan, yung thermostat na yan. So, ito naman yung naging dahilan mo, boss, kung bakit nasira yung thermostat at itong water heater, yung butiki na yan. So, sana sa mga baguhan dyan, kahit papano, meron kayo natutunan dito sa ating video kung paano mag-repair ng water heater na ayaw mag-power. So, dahil okay na ito mo, boss, hanggang dito na lang itong ating video. Sana sa mga bago pa lang dito sa ating channel, huwag yung kalimutan mag-subscribe at pakipindot na rin yung notification bell para sa susunod na upload natin, manotify kayo. Maraming salamat, mo, boss.